سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Mga loks pagariami giiswini senggay tanong oras. Si isaging kaya bulan Ramadan adi tanong di mamagusay kung mga padabandingan si kuagama tanong agama Islam. Pag-uuluan na nai o mga wata iyo, mga laki niyo, mga pagari niyo ang mag-iingaran sa fitianul Islam. Pagpakaisi susabad, wanto na ang mga day, ikabnar kita no, wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay na pakasambagan tanuron, nagyang kaya bisita tanong, daasala ko, kay al-alim Muhammad Bani Makaren. Guru ami, balasang ka wallahu dang kakapakandiray nun. Ayaw to kisi o mga tunganay tanong, mga loks tanong, mga pagari tanong. Anto na atigiran ikabnar, rakita no wallah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fiqh. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namanya kaisa na pedin sa Muad na inisuan yan. Ketika na hey Muad na anto na ikabnar Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga oripan yan. Na simbag penuto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigil na fa inna haqqallahi 'ala al-ibad ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a. Mata na ya kabnar wallah subhanahu wa ta'ala si kung mga uripan yan nagyang ketua simbaan yan siran nabudiran ipanakotos wallah subhanahu wa ta'ala sa piyatun asy. Sa so, yuti pinaka mala kabnar o Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga uripan yan nagurags no tagyong to pakasud ka si kung agama Islam Muslim ka amit man ka sa mga sugon ng agama Islam nagumisapar ka sa ginawa ka sa mga inisapar ko agama Islam. Balasan ka wallah guruan. Ayaw to pakaisi. Nagyang ko tuwa. Antun akon iftirun kapan ako to. Agusto tao adi man ako to. Antun ifkakuan yan abalas. Ay mutuan dano sa kapan ako to. Si sa bahasa Arabic na gito sa shirk. Pamakuan na iparimbang nga sa Allah subhanahu wa ta'ala sa adna kilalaan na ka sa lakawatuhon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Udi na so simbang ka na kanabang pagikhlasan sa panggalabak na ka sa suwaswat ka sa lakos si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hitip mutuan tanong sa kapan ako to. Sa sotaw na makagalbak sa kanin sa kapan ako to na ed na mal abalas yan nagyong ito miyad sa kanin sa mala sabab ko sa kapan ako to kundi na shirk na ayapi na ka mala dusa sa pangilelen Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dua ka klasis kanyan ito so kapan ako to mala shirk akbar na gusto kapan ako to may to shirk asghar paled na nan mga laadusa ay buang bidaan niran padung nagyong ta shirk akbar agyong kutuwa so tawa makaanggulalan sa shirk akbar lagi diyan ibarat agyong tas kanina suminim sa kuba o di na sumiyong bali sa salakaw kana baswaswat yan si ko Allah na sa kanya na miya kalis kanin si ko agama Islam no matatapro o dis kanin makatubat na si kanyan kulog si ko naraka jahannam. Guru ami mi aloy ka apad sa ging kotwa kapan ako to mala naging kotwa kasumbali sa salakaw ko Allah kasimba sa salakaw ko Allah. Anto na yung mga pad ibarat o kapan ako to amala. Ay pada mga ibarat o kapan ako to amala sa lakop sa kunta inalitan o giyong kotwa kasumbali sa kanabang aswaswat si Allah subhanahu wa ta'ala na padro giyong kotwa sihar agyan na paman at tigiran na so panggalabak ka sa kapangatao. Hindi na gusto gayo matigiran. Nagpadrop na yung kausar sa agimat. Ayan na sina na sa tarotop na giyang ko agimat pa man na pusar na ka nakapan ako to man ibarat yan yung kasulot sa pamanasalay. Uli na nganin sa mga ibarat yan na yangan siyarigan sa ayar kapakalinding na gito nakapan ako to man. So kung nabubuhay kapan ako to mala na barwar buso taw na sumulot sa cross, sumimba sa barahala, mamangni sa salakos si Kuwalaw di nang anin sana pa man mga kuba o di na si ko mga aulia, mga nabi, mga malaikat kataman si ko pa man na niyang alitan wa giyang ko to ay nalitan no kagyan na pagpakasulot sa kapan ako to padro pa na giyang ko to so taw na may kas kanina rinimbang yan sa Allah si ko pa man nakapagpakahalala si ko siya nagkapagpakaharama kasi si ko siya kasabab so yung nga duwa siya na ay buki ka benar sana sa Allah na may kasutaw na alin niyan sa tigin na gina haram magito na maray gapya ka halal wallah o di na gina halal na maray gapya ka haram wallah asab na sa kanya na pamanamya ka pa na ko to. Ada mga tao di makanggalabag sa dusa. Ugay na sudi niya ni manggalabag adusa.
na kapan ako to. Na mi aloy kaaging ko to kapan ako to. Ada mga tao adi makang gelebek sa dusa. Ug idna daabon mi sasangi kapan ako to si ikwal. Anto na ibalas o tao. Ada niyan din mi panako to. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa tawa din yan mi panako to Allah subhanahu wa ta'ala na sumpatan tanong yung ta hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kais ini so Mu'adh kadug yung ta kapakais ini paganeron anto na ikabnar wallah si ko ori panian ikadu na anto na ikabnar ori pan si ko Allah subhanahu wa ta'ala na simbago Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung ta ikadu sa tiye na ayad na kabnar ori pan agyong uta pamana sa kanya na diskan yan siksan wallah subhanahu wa ta'ala ameka sa kanya na dinyan ipanako to wallah subhanahu wa ta'ala agus wallah subhanahu wa ta'ala na miyatiriyam sa Quran sa suratul Kahf faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yusyriku bi'ibadati rabbih ahada sa tawa sa kanya nakabayan yan namituna yan sukadnan yan nas kanya nang galabag sa mga pipian naguban yan panako to wallah subhanahu wa ta'ala sa malakabu sa yuti pamana pud ko mga balas yan pamana iptu na kaswallah sa manatunayan na balas yan yung kapakasur guru ami mi aloy ko to kagi pud ko kapan ako to aging ko to kausar sa agimat share kita no mga maranaw na so mga karirigar kita no na di pa kasilayin sa tanor ang kundi pendepo iya mayaw boto makasusul sa kapagadimat yung tadatar to so gupon ini barot dinibot na pagpakasulatan sa pamana dataran na ibarat yan na patungan ninagiyong ta pamana pagpakasulat sa halaka pamana braw na may tamagu mariga na adna hadith sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mafhum ko maana niya na sa sumulot sa halaka rente na aya antap yan nun nagiyong ko to pamana panarima yan sa aya kanyang pagayaguna o nagpagadipisa si kumarata na sabi na ras kanyan na miyakapan ako so yung tadatarto na kaya na patot si kong Muslim apaparat yan sa Allah nagsualungan na mauri na may taplak yan ito nagu tatapan yan tarotopan yan so sarigin si Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan mga loks mga pagaryami aging koto di tano di pakisilay ko mga watatan watanor ang siran di pundo po yung mayaw napaduto ko kapan ako to balasan wallah aging kaya bisita tano kudan yan kapakandaray nun isa ako po nalamatan tano naging kaya sabab kibubulos aging kaya programa tano giyang kaya an-nasiha multimedia makatutuna tano bukman mapita ko lagi da iyawras wata iwaya pagariniyo lakiniyo amin Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Musyahidin al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Giinamyak kay Twito, so mga tao ang mananaguntaman sa ilukat tahadyo. So kababaloy agyang kay agamat tano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kuto pirikiri keban agyang kuto kawiyawiyag agyang kuto mga tao si isa agyang kaya dunia nalangun tanurun din mataw ingeda iya sarigidan alungan aditatap ingeda iya ditanusi ketatap kenaba tanusi kakal search niyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa an-nasiha multimedia kailay tanong siya sa mga pitibarangan ng mga video tanong bani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong ang makapupong kung mga andawan o mga ulamat tanong.